Maganda yung packaging niya. Para sa ating bleeding kit, magagamit natin to sa ating mga prenong hydraulic. Adapters, funnel, clip, container, piston block, tube clip, another piston block, container, syringe, okay naman siya, gumagana ng maayos. Kasama din yung kanyang washer, may tools din nakasama, dalawang rubber band, isang mahabang hose, tapos may dalawang gloves, yan yung mga iba pang tools niya. May size 7 at may size 8 tayo. So, yun talagang kakailanganin mo pag magbabaklas ka ng mga prenong hydraulic, o kung hindi naman hydraulic, yung yung stock mechanical. Tapos maganda rin tong niya, itong manual niya, which is makikita mo lahat kung paano ginagamit. Yan, tapos may kasama rin stickers. Sa market, ito ang pinakamurang bleeding kit, guys. Okay naman na siya. Magagamit niyo siya. Dito, guys, kinakabit ko lang sa housing yung ating adapters. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan i-like yung video, tapos subscribe ka na rin para updated ka sa susunod natin gagawin. Well, actually, kaya ko ito binili is meron tayong gagawin na project dito, which is makikita niyo sa susunod natin mga videos, kung paano ginagamit to, kung anong purpose nito. Lahat yun pwede kong ipaliwanag sa susunod na video natin. Itong video to, ginawa ko lang para at least makita ninyo kung ano yung mga accessories o yung mga pieces niya sa isang set ng bleeding kit na pang mountain bike o pang bike, pang scooter, mga ganong bagay. Dito medyo naguguluhan ako, pero kailangan palang ilagay siya doon. Siyempre, first time din natin makahawak ng ganito. Yan, so at natuto din ako. Yan, ganyan. Pero dati na akong nagbi-bleed, so meron tayong idea kung paano natin i-bleed yung ating hydraulic brakes. So kung gusto nyo bumili ng bleeding kit na ganito, guys, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Pwede kong isend sa inyo yung link kung saan kayo at makakakuha na mura lang. Ngayon, kung meron pala kayong mga konting idea dyan, well, pwede kayong mag-comment. Feel free lang kayo na mag-comment. Kung anong gusto nyo sabihin, willing naman akong sumagot ng mga message ninyo. Dito sinusubukan ko siya kung papasok lahat. Kung tama yung fittings na kinabit ko dun sa atin, syringe. Well, tama naman. Pero palagay ko, ang gagamitin ko dyan, yung mas maliit natin na hose.
Itong bakal na to, yung hook na yan yung hook nung mismong container. Ito at magagamit natin to pag kunwari mga mountain bike ang kailangan natin at mableed, magagamit natin yan. Pero kunwari at electric scooter lang, well, palagay ko hindi na natin kakailanganin yan kasi meron naman yung funnel niya. So, ganun guys. So, thank you very much for watching. Kung nagustuhan nyo tong video to, like nyo, tapos subscribe na rin kayo para updated kayo. Maraming salamat.